Naku, Mang Mingay, malas. Busy yung pamilya at
Kate, ligwak ka na, Ate Kate. Yung panilak mo dyan, busy. Muntik na. Lalalalala. Ligwak na, ligwak. Yung busy yung pamilak na, Ate Kate. Bakit niya alam nandito na? Alalalalala. Ligwak, Ate Ruth. Hala, Ate Sonia, hindi ako makapagpalipad. Ate Sonia, hindi ako makapagpalipad pag ikaw ang nanalo. Limit na kasi yung Gcash kong isa. Hala, tibay ni Gian ah. Wala, si Bennett, remove. Pag nanalo ko, just bigay ko kay Ensor. O, sige. Si Gian talaga nanalo. Atay, Gian, ikaw talaga nanalo. Grabe na si Gian. Swerte talaga nito. Malas. Ligwak din ang amiga. Ay, thank you so much, Sis Bennett. Uy, naka-live ka. Gian, nanalo na naman si Gian, Sis Bennett. Ito. Thank you, sis. Ruleta king na talaga si Gian. Grab. Swerte yan si Gian. Sorry, ligwak tayo. Pwede ka nang matulog, pero dipindi. Good night, Gian. Si Ellie na naglista ko, Ate Ma'am. Baka swerte si Ellie. Hala kayo na dyan. Sige na, Ate Sonia. Nakalista ka naman eh. Naku, Tiyay. Ang aga mong nalikwak. Sino pa? Si Sage. Biday, lagi. Ilagay. Diyan balato. Atay ni si Biday. Uy, samo kayo ni siya. O, ligwakan ulit para masaya. Shouty Ate Ellen. O, sige, basahin ko ha. Siguro pa pala. O, basahin ko yung mga ligwak. Gian, Bennett, Sonia, Kate, Mengay, Biday, Chloe, Jassy, Raul, Ramchandra, Hansa, Lynn, Beth, Imelda, Ellie, Ellen, Sage. Kayo lang ba? Ay, si Michelle pa pala. Masaya kung ligwakan.
opening kung may kiti-kiti. What happened? Ano, umakyat. Nyamot kan.
Taringan natin. Pagbalik ka ba namin? Sa talikod.
Ito, gawain ko. Pin mo, 10 minutes na lang. Kahit napabuti na sila sa katawad. Ano, hindi per hour, yung viewers na. Nabiyag akong kay labangan, dakpay narangan. Pay narangan, pay kinaranan. Hindi karitasan, kaya ako'y kakadranan. Dayan tayo na, lalukan. Ay nakikatao. Ay nakikatao. Nakikatao. Bintang nage. Bintang nage. Bintang nage. Yore si kayo. Ay ayan na or. Ay ayan na or. Ay ayan na or. Noske. Onagyo. Nagdakong-dakong. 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 Buti. Buti mo.
What's happening here? In 4 minutes.
Hindi mo na magbigas sa ito. Hindi ko na sa ano. Nasibok ba sa trato pupunta ko. Kulit na kami, di ba? Thank you, Mama. See you next vlog. Okay, bye guys. End na ako. I will end this live. Bye.